Sa kabila ng pandemya, ang mga proyektong pang-infrastruktura, mapa-national man yan o ng mga lokal na pamahalaan dito sa Central Luzon, kapansin-pansin na sabay-sabay na itong tumitindig isang taon bago mangyari ang COMELEC ban sa disbursement or expenditures of public funds sa mga infrastruktura o mga proyekto ng gobyerno bago ang election period. Ito'y sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10429 ng Omnibus Election Code. Naitakda ang ban ng disbursement ng public fund sa pagpasok ng election period sa darating na March 25, 2022. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, paraan ito upang maprotektahan ang kaban ng bayan sa interes ng incumbent na kandidato sa paggamit ng pondo ng gobyerno. Una, para hindi magamit yung resources ng gobyerno sa kampanya o pang-personal na campaign na benefit or election benefit ng isang kandidato na nakaupo. Matakit mo, gagamitin na lahat ng resources ng gobyerno. Yeah. Lugi-lugi yung hindi nakaupo. Mulat naman umano dito ang ilang lokal na opisyal ng gobyerno kaya bago pa umabot ang ban, ang bidding process ng proyekto ay naitutulak na. Ang ginagawa kasi nila niyan, yung before the prohibition, naikwan na yan, napabait out na yan. Although yung execution, nasa tandaan natin, ang pinagbabawal lang yung release and disbursement of public funds. Pero yung aspeto noong pag-execute ay hindi pinagbabawal yun. Alright. Pero yung mga normal maintenance ng mga daan na yan, hindi naman pinagbabawal. Sa kabilang banda, paliwanag naman ni former COMELEC Chair Attorney Christian Monsod, may exemption pa rin sa mga usapin ng greater welfare ng publiko, lalo't kung ang proyekto ay may kaugnayan sa pag-akto sa pandemya. Well, you have to accept that maski anong gawin mo, there will always be loopholes, right? But sa akin naman, as long as the needs of the poor are served, and yung mga exception na nakalusot pa, pwede, ituloy pa rin yung tulong sa lahat, dapat sa mahihirap. You cannot say, hindi, kasi ito, loophole, and so dapat para lahat yan. That's not correct. They're talking about the common good, right? Sinabi ni Monsod na mulat na ang mga kabataang botante sa estilo ng mga politiko na tila inaaring ganap ang mga proyektong pinondohan ng gobyerno. Kaya ang kanila umanong isinusulong ay ang pagkakaroon ng matinding koalisyon ngayong eleksyon na titindig sa 7 milyong kabataang botante na magiging maingat sa pagpili ng bagong leader. Every administration since EDSA has failed in delivering the radical social change we promised to the poor. So now we're passing the baton to the youth. And we're saying, it's your turn. We restored democracy, you do social change. And that starts with free, fair elections, where one vote, when protected, one vote, when collated or collected, one vote that is respected is the essence of our democracy. Paulo G. Santos, CLTV News.